Shawarmas. Di siyang. Tanawa. Magkuhan sila og kuan, stray cats. Stray cats, dog? Cats, no? I've heard cats. You've heard cats? Wow. Kanina na yung meow, meow, meow. Kailangan na. Uy, hindi sa kaunta yung thumbnail ni. So yo guys, what's up? Manata sa dito na tagikan sa 𝓰𝓲𝓯𝓽𝓽𝓽𝓻𝓼 no niya niaging adlaw sa dito sa Southeast Asian street food dito sa Banana Pancake Trail Cebu dito sa Rosario karon manaman ng Pasko niya siguro daghan mo pinaskuhan, di ba? Ako nang siguro wala ka kuhaw pinaskuhan di kaninyo. Charot! So karon nata diri sa Shawarma Gourmet, mulupad ta gikan sa Banana Pancake Trail, mulupad ta padong Lebanon. Invite ta for another food tasting review. Charot! Food tasting review. So anyway guys, narito you know, para na sa tayo ma-upload pagaw man sa Pasko. And of course, I'm with Chasing James and Daisy. Natabot pa nila ni Master CJ Estrada. Oh, guwapa kay si Dish siyang no. Sortiha sa kuha niya. Ito! Ipatasan ko itong sleep di mo day. This is chef style, half starter, half Lebanese. That is vegetarian, and that is chicken. It's a shawarma that we made it flat with baked in it. And this is za'atar, thyme, with a lot of spices and sesame seeds, and that is, of course, the cheese. What's up, Ragsan? Sa mga Instagrammer, dali. Sus, kumwari sila, kumwari ang mga nakatanawan ni kay di mo magmahay. Batin to sir. Oh, No? Ha? Baka lang or i-arrange siya. Ano tawag sa picture sa mga mustards na proper ba? Ano siya ang flavor? Ano si mustard cheese? So akong gikaon ron. Akong gikaon ron homes kay Zatar. Under na siya sa Manikesh Pizza nga group no. So katong Manikesh nga pizza so ang tawag ni Zatar. Masulami siya kanon kung dunganon nimo ang kani og kani so akong gi pikas-pikas. So nana ni mo i-fold ni mo so. Masa. Nindot lang. Ganahan ko sa pizza nga kanang nipis kay dough. Di ko malingaw na kanang mga pizza nga baga kay dough. So kisa may parehas na ako na dili mo kaon sa kan dough sa kilid. Eh ambot lang. Hindi ko malingaw kung baga kay ang dough. And I think Holmes first time ni nako nga kuan naka kaon og Lebanese food. So thank you to the one of the finest vlogger again, CJ Estrada. So okay, may naman sila o picture. Ato na yung tilawan chicken shawarma pizza with fries. Kung ano ito ang fries? try na ako. Yummy, master. Try na ako. Wala pa yung halin ang isa. Tatay mong gingon nga kuan ba? Gingon nga tala. Diba sabi ko siya Kalinsan siya. Thank you Shawarma Gourmet. Sabi sir, pakaon di! After holiday, after Pasko, bisitahan niyo ang Shawarma Gourmet Cebu sa Rosario Central Mall. So, sa may yung nakita, mura o empanada, pero di siya empanada homes. Tawag niya siya o Sambousek Lebanese nga kuan. Pang snacks, man yung master, no? This one. Pagmig kayo. So, it comes with the Dapat kanina ipadala Deep. ni sir.
No. Gusto mo yung beef? Spicy o guam. So what a beef with cheese. Oy. Sana ko yung sa vlog ni Master Eiyan. Kasi mo guess ano yung vlog, ano yung ako mag-guess. Master Alvin. What's your personal favorite? Wow. My personal favorite is kani Master. Kani. Imo nga boss Madam Ella. One. Kani. One tomato. I think all of food here are so good. But there's kanana sila yung mga uniqueness of like smell, like the taste, unique. Authentic Lebanese food in Cebu City. The newest Middle Eastern food craving here in Cebu. Uy, what is the capital city of Lebanon? Call a friend, please. Text na lang ako. Assignment lang. Wala may naka-answer homes. So, please comment down below what is the capital city of The Lebanon. correct answer is So, pwede sad mo order dere sila mga kanang bag-o nga mga menus, no? So, mo na yan, kebab set ko, no? Paabot ni mo na ko Kebab set niya, mga there. ano na after sa imong daghan na ikaon. So, kani. Di ba, mas madam? So, mga ko na niya ang gitawag og baklava. More siya kang dessert. So, tuning suwayan ang kani. Hi everyone, so Fattoush guys, thank you so much for inviting us Shawarma Gourmet, not only me but also to my friends here from BISAYA YouTubers Club and yeah, the one who tulak that's Ella from Grammar Session Cebu. So if you are looking for a great food here in Cebu, especially if you're looking for a Lebanese cuisine, you should check this out. Anyway, so thank you so much Shawarma Gourmet for inviting us today. And it was so amazing guys because we tried a lot of food here, especially the Lebanese food. And hopefully we can go back here as soon as possible. Maybe next year, January 2021. So thank you so much Shawarma Gourmet for inviting us. And big shout out to Sir Mansour, the owner and chef of Shawarma Gourmet. Salamat kayo sir kay ikaw ginangunay og pag-serve and pagluto sa imuhang mga menus ganiha. And that's it for today guys. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Daghang salamat ug amping mong tanan. It's your homie again, Eiyan. See you next week guys. Peace out. Pabilion ka sa kaniya sa may Muslim. Gikilig ko! Merry Christmas!